Okay, so let's say no, so lumapit ka ng konti doon. Sige, lapit pa konti. Okay, no. So stop, no. Stop. So let's say dito kayo pa-park, no, sa ito may parking advisory, no. Yung may kulay green, no. So ganito. So kapag kaganyan dito kayo pupunta, no. So dito tayo nakaharap, no. So yan ang manubela mo, no. So itong pupunta mo sa kanan side. Isagad mo ng kaliwa, no. Sige, sagad mo ng kaliwa. So ganyan lang kasimple yan. Then ibaba mo muna tong magkabilang mirror mo, kanan at kaliwa. Yung kanan baba mo, down. Yung kaliwa muna. Sige, down mo. Sige, down mo lang yan muna. Ayan, baba mo to kanan. Sige, down. Sige, okay. Okay, sige pa. Okay, yung kaliwa naman down mo rin. So yan, sige down. Sige down. Tayaw. Sige, right mo muna. Right mo siya. Yan, okay. Okay na, sige. So ngayon, no? So ikinanan mo yung manubela mo. Sige, ilagay mo sa drive. Sige, tumagilid ka dyan. Umislant ka. Sige, islant ka. So yan. So tatandaan mo lang tong nasa kaliwang guhit. Yan, no? Yung may creek. Yan. Sige. Okay, no? So stop, no? Stop. So makikita mo na rito sa mirror, no? Yung guhit na may creek. Ayun, no? So, anong side yon? Kanan, di ba? Tama? So, kung kanan ang pupuntahan, anong pihit? Kanan, no? Sagad mong kanan ngayon. So, yun, di ba? Then, lalagay mo lang sa reverse, no? Reverse. So, tatandaan nyo lang yung slant view lang, no? Then, ngayon, kapag kanan ang pupuntahan, kanan din ang pihit, no? So, lalapit tayo dun sa may guhit, sa may creek, no? Yung may butas na yan, na may square. Sige, lalapit ka, bitaw ng brake. So, lalapit mo yung gulong mo dun. So kapag kanan ang pupuntahan, kanan din ang pihit. Ganun kasimple. Sige, lapit mo, no? Okay. So yan yung isa sa mga pattern. Bagal lang, konting bagal pa. Sige. So yun na, papalapit ka na sa guhit, no? So ganun kasimple yan eh. Oh. Isa yan sa mga pattern ng back parking. Sige, lapit mo pa. Okay. No? Okay, stop, no? So ang point mo kasi dyan is yung gulong mo, no? So ano ba yung sa gulong mo? So ano ba yung lalapitan mo? So ito yon. So yan. Ngayon, anong bawi ng kaliwa? Anong kanan? Sagad ng kaliwa. So isasagad mo ng kaliwa. Sagad mong kaliwa muna. Sige. So isagad mong kaliwa. Sige, sagad mong kaliwa. Hanggang sumagad, okay. So panoorin mo ngayon ang kaliwa at kanan mo. Dahan-dahan mong bibitawan ng brake. So kaliwa at kanan titingnan mo dyan. So tutuwid ngayon yan. Ganun kasimple yan. Bumagal ka lang. Bagal. Okay, konti pa. Okay, stop na din. Tuwid ang gulong. Tuwid ang gulong. Tuwid mo. 1, 1, 2. So, satisfied ka na ba sa ginawa mong parking? Hindi pa. Parang maluwag saan? Dito sa kaliwa, no? So, abante ka muna. Lagay mo muna sa drive. So, mag-a-adjust ka ngayon, no? So, kung mag-a-adjust ka, abante ka muna. Tuwid. Sige. Okay. Sige, abante pa. Layo pa. Mag-a-adjust ka eh. So stop. Anong malapit ngayon, no? Yung kanan o yung kaliwa? So maluwag yung kaliwa, no? So anong gagawin mo ngayon? Sagad ng very good. Bakit kaliwa? Kasi kaliwa ang lalapitan. So lagay mo sa reverse. Naunawaan nyo yung topic? Ganun kasimple yan. Sige. Lalapit mo sa kaliwa yung gulong. Okay? Then stop, no? Anong bawi ng kaliwa? Sagad ng kanan. Sige. Sasagad ba? Tama? Sige. Then galaw ng pinakamabagal. Titingnan mo ngayon yung kaliwat kanan. Okay. Pagpantay na kaliwat kanan, hinto. Then tuwid ang gulong. Tuwid na ang gulong. Pantay na kaya. 1. Sige. 2. Sige. Then atras. Sige, atras. So ganun yun. Okay. Kaliwa mo pa para pumantay ng gusto. Sige. Okay. So mirror kasi yan eh, no? Sa mirror. Kaya ganyan. Okay, pero pantay naman yan. Pasokan naman magkabilang guhit, di ba? So pag pasokan magkabilang guhit, no, yan yun. Sige, lagay mo sa drive ulit. So, punta tayo doon, no? So, isa pa. Sige, sagad ng kaliwa. So, let's say, dyan naman, no? So, kung dito ka naman galing, no, sa kabila, no? Yan, kabila naman paparadaan mo, no? So, anong gagawin mo? Kumaliwa ka. Sige. Kumaliwa ka. Talikuran mo lang itong mga parking niya na to.
Diba? Okay. Tumingin ka sa kanan. Okay. Stop. O, yun o. Nakakita ka na naman ng ganun. Diba? O, yun na naman siya yung view niya. Diba? O, sagad mo ng, ano, konti pa. Bali mo pa. Tingnan mo. Konti pa. Okay. Stop. Okay. Ngayon, kanan mo. Sagad mong kanan. O. Then, reverse mo. So, laging ganun lang pa. Ulit-ulit lang yan. O. Then, reverse mo. Okay. Then, pinakamabagal. Bitaw ng brake. So, ganun lang yan. O. Okay. So, nung lumapit, tumuwid na yan, tingnan mo kaliwat kanan. Eksakto nga yan, okay. Kaliwat kanan, konti pa. Okay, stop. Okay. Tuwid ang gulong. Tuwid mo gulong. 1, 2, then atras, oh. So, yun yan. Sa baba na lang. So, lapit mo pa doon. Lapit mo pa. Naunawa mo yung ginagawa mo? Sige, lapit pa. Sige. Okay, sige. Atras pa na yun. Konti pa. Okay. So, lagay natin sa park. So, sige. Baba tayo. Tingnan natin ha. Then, palit kayo ni mother. Ano?